Maraming salamat po sa choir ng Penning Lugod. Nakarenin mo ba yung choir ng Cebu India? Cebu po India. Pagkatapos po ng Cebu India, maghanda po ang choir ng Aslab ng Batwin. Nandyan po ba ang choir ng Cebu India? Wala? Wala po siguro. Wala. Oo, habang po wala yung Cebu India, susunod na po ang choir ng Aslab ng Batwin. Pagkatapos po ang choir ng Aslab ng Batwin, maghanda po ang choir ng Tala ng Aslagan, ang Mumaw Tarlac. Choir po ng Aslab ng Batwin. Nakaready na ho ba? Habang po naghahanda yung mga choir, ayan na po pala. Sineset ako ba yung ano? Habang nagsineset ako yung organ nila, sandali na lang natin sa ganyan. Pagkatapos po ng Aslab ng Batwin, maghanda po ang choir ng Tala ng Aslagan.
Tala ng Aslagan. Tinatawagan po namin ang choir ng Tala ng Aslagan at pagkatapos po ng Tala ng Aslagan, maghanda po si Hermano Angelo Yumon para po sa inspiration ng talk. Ganun din ho si Raymond Velasquez pagkatapos po ni Hermano Angelo Yumon.
At ang susunod po na magbibigay sa atin ng mensahe ay para po magbigay ng isang nakaka-inspired na mensahe, ang ating pong former Ama District President 1988, si Hermano Angelo Q.